Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Ito ang Attack Shark R5 Ultra. Isa sa mas premium na offering ng Attack Shark. Price at around 3,800 pesos. Medyo, yun nga, tulad na sinabi ko, premium siya. Pero for me, sulit na sulit siya dahil naman sa mga features na nakukuha mo dito. Lalo na pag kinumpare mo sa mas branded na brands. Ayan. So, for the unboxing video ng R5 Ultra, as usual, na-upload ko na dito sa YouTube Shorts, Facebook, Reels ko, at saka sa TikTok. Okay? So, may kasama lang siyang grip tapes, extra skates, braided USB Type-C to Type-A cable, at yung, syempre, 8K dongle niya. Medyo may laki lang tong 8K dongle niya, di ba? Hindi siya yung usual na USB lang talaga. So, meron rin siyang rubber feet sa ilalim. Buo yan. Para talagang grip na grip niya kung saan mo siya ilalapag. At saka umiilaw yung harap or ibabaw niya. So, para sa akin, ang pinaka-selling point nitong R5 Ultra nila ay yung material niya. Kasi, gawa yung top shell, ina-assume ko top shell lang, yung ilalim plastic na. Gawa yung top shell sa carbon fiber. So, makakaasa kayong magaan na, matibay pa. Pero syempre, may flex pa rin siya. Trinay ko pindutin at may talagang give siya. Kaya personally, talaga dapat hindi kayo naglalagay ng ganitong material sa mga submersible. Diba? Disaster yon. Tapos, add ko na lang rin, sa unit ko, may imperfection. Pero maliit na bagay lang naman. Parang ito yung kinakabitan niya sa mold. Tapos dito nila tinanggal. Dito lang sa bandang taas. For the weight, parang nakita ko, stated ng Attack Shark, nasa around 39 grams to, dapat. So, nung tinimbang ko siya, nasa 44 grams siya. So, medyo malayo. Plus 5 grams, diba? Medyo malayo yun. Dapat usually plus 1 or 2 lang. Pero, 44 grams, napakagaan pa rin ito. Okay? So, wala pa rin akong mareklamo. Yung texture ng carbon fiber niya, ang comment ko lang, is super smooth. Parang first time ko sasabihin to. Ito yung first na mouse na nagamit ko na feel ko maganda na maglagay ng grip tapes. Diba, may included naman sa box. So, siguro, kung hindi kayo sanay sa super smooth, ilalagay nyo talaga yung grip tapes. Dahil for me, talaga super smooth siya. Alam mo yung feeling na parang nakahawa kayo sa may pulbos or chalk. Ganun siya nung unang gamit ko. Pero katagalan, nasanay naman na ako. Pero yun nga, baka mas maganda gamitin to pag pasmado yung kamay nyo. Speaking of super smooth, yung stock skates rin niya, parang ang smooth. Okay? So, personally, sa mga na-try kong Attack Shark na mouse, hindi sila consistent eh. May mga mouse sila na hindi ganun ka-smooth yung skates. Pero dito, approve na approve. Pero depende. Depende rin. Dahil nga magaan siya, tapos super smooth yung skates niya, pag hindi kayo sanay sa ganung setup, feel ko mahirapan kayo sa simula gamitin to. Kasi yun nga, dudulas siya. Dahil syempre magaan, ma-over nyo, tapos madulas, talagang dudulas siya. 'Di ba? Pero, ewan ko, sa akin, sanay ako, kaya, ewan ko, okay naman sa akin. Shape is almost the same naman sa Attack Shark X3 nila. Yung sikat eh. Sikat yun. For me, sikat. Yun yung sikat na mouse nila. Ang pinagkaiba lang nila is mas mababa hump nito, pero almost same naman yung shape niya. Pero nakita ko, mas similar tong shape na to sa Final Mouse Ultralight X. Tama ba? Or yung personal mouse ko na WL Mouse Beast X. So, nung paggamit ko dito, hindi naman ako nanibago kasi yun nga, same yung shape nito sa personal mouse ko. So, first game ko pa lang sa Valorant, kuha ako naman, nakaka-headshot naman siya. Pagdating naman sa sensor nila, gamit nila is, nakasulat kasi 3950 max, pero 3950 lang rin yun, feel ko. Oo, parang siguro kinostomize lang nila yan. Pero, di naman kayo gagamit ng super taas na DPI, di ba? So, gamit ko is nasa around 3.2 lang max eh, di ba? Ewan ko, ako. Tapos, binabagsak ko na lang yung sensitivity sa game ng Valorant. Okay? So, wala naman ako na-notice na delay at saka walang spin out. Walang issues yan. Pero, expected naman na yan kasi ang 3950 ang top of the line this year eh. Tama ba? Actually, last year pa ata nagsimula. Pero yun nga, wala na, hindi na uso ang spinning out ngayon at saka delay eh.
Hindi na masyado, ewan ko. Tapos, ang paggamit ko naman sa 8K Hertz, consistent naman. Tinesting ko rin siya sa polling rate tester ba? Oo. Consistent siya around 7.9K Hertz. So, punta na tayo sa mga switches, left and right clicks nito. Omron switches ang nilagay nila, rated for around 100 million clicks ata. Pero alam ko mechanical switches to, sa pagkakaalam ko So, usually, pag Omron switches, pag nakakagamit ako ng Omron, malambot talaga, mabilis mapindot. So, very spammable siya. Tapos, sa side buttons, napansin ko na parang mababaw siya. So, mabilis rin siya mapindot, ganun. So, mababaw lang, mabilis mapindot, ganyan. Tapos, scroll wheel is okay naman siya. May kapit naman siya. Pero, ang scroll wheel button niya, medyo matigas. For the battery naman nito, 8K Hz ang gamit ko. Tumagal siya ng around 5 days. Mga ganun. Kasi nakita ko, napansin ko rin, everyday tinitingnan ko bago ako matulog ko ilan na bawas. Around 20%. So, tama, mga around 5 days nag-end siya. So, 8K Hz, 5 days, expected yan, 3950 kasi yung sensor. So, matagal na yun. Pero yun nga, hindi nyo naman siguro kailangan talaga ng 8K Hz. Siguro pag gawin mong 4K Hz, magiging 10 days yung battery niya. So, depende na lang kung anong mas priority nyo. And lastly, for the software, WebDriver ang ginamit ko para mas convenient. Di na kailangan mag-download. Nagka-update pa nga siya nung bandang huli ko na siya ginamit. Typical naman mga settings niya. May polling rate, may lift-off distance, motion sync, change ng DPI syempre, at may bonus na performance mode pa. Pwede mo palitan rin mga key bindings at mag-set ng macros. So, tulad ng sinabi ko kanina, para sa 3,800 pesos, okay na to. Kasi nakita ko sa other brands, yung mga bigger brands siguro, ewan ko, may nakita ako around 8,000 pesos, tapos yung iba above pa. May nakita ko 11 ba? Ganyan. Yung mga bigger brands Siyempre, meron rin yung mga same na mas budget, siguro same price. So, 3,800 pesos, may extra discounts pa yan. Depende kung saan nyo bibilhin. So, if ever nabili nyo, check out the links down below na lang. Okay? So, thank you again to Gigaware and TechTime Trade for sending this R5 Ultra ng Attack Shark. So, like this video naman kung nakatulong ako sa shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!